Mas pinaigting po ang pagbabantay pa sa seguridad ng mga baybayin ng dagat ng Labrador sa pamamagitan po ng pagtatayo ng pasilidad ng Philippine Coast Guard sa nasabing lugar. Ito ay kasunod ng nilagdaang Deed of Usufruct. Lain ng mga residente sa bahagi ng Sitio Macario, Poblasyon Weste de Karapatan po ng lokal na pamahalaan ang PCG na gamitin ang bahagi ng lupang pagmamay-ari ng gobyerno para sa pagtatayo ng pasilidad na magsisilbing himpilan ng kanilang operasyon sa nasabing bayan. Bilang isa sa mga coastal towns sa lalawigan ng Pangasinan, inaasahang magiging katuwang ng lokal na pamahalaan ng PCG sa pagpapanatili ng kaligtasan ng mga komunidad sa baybayin, pangangalaga sa kalikasan at agarang pagtugon sa anumang uri ng sakuna o emergency situation. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng pamahalaan upang mas palakasin pa ang disaster preparedness at maritime safety sa mga baybayin sa nasabing bayan na may direktibang access sa dagat. IFM News. IFM News. IFM News.